Politis Lambok. Sigurado, gumamit ka na ng mga slambok sa panambuhay mo. Marami nagpapirma mga classmate mo nito. Pero ito naman, politika, ha? Sige, Ina, ikaw muna una. Okay, sino ang best friend mo na politiko? Si Neri. Si ikaw, Mary. Okay. Ano ang paborito? Ay, ikaw na pala. Sorry, Michael. Salita pala tayo. Ano ang paborito mo na sinisigaw sa isang rally? Sahot itaas. Okay, itong sunod. Kaninong effigy ang nahinayang ka na sunugin? Yan, sige. Kay Pangulong Duterte. Nang hinayang ka, ha? Nang hinayang ka Hinayang? sunugin, ha? Bakit? Gusto mo Okay. lagay sa museo? Sige, Oo, okay, go. gusto lang kayo nakikita lagi. Kasi Okay. pag gumagawa ng FPG, alam nyo guys, hindi mahirap. Sayang eh. Hindi, Sayang eh. hindi madaling gumawa ng FPG. Art na rin yan. Dapat ilagay yun sa luneta. Sige, go. Ako na ba? Sorry. Galyoti. Kung sakali maging Pangulo ka, sino ang gagawin mo na DOH Secretary? Oy, DOH. Si Sino? Liatchon, siguro. wow! Uy, nisuking natin dito yan sa Suki natin yan. Kababayan ko siya eh. Kababayan ko siya. Kababayan mo ba? Sa Saan Mindoro. Mindoro. Oo, Mindoro. taga Mindoro siya. Okay. Okay. Good. Okay. Ito naman po, bilang spokesperson. Yan, sino spokesperson mo? Pwede ba ikaw, Michael? Wag ako! Wag ako! O si Ina. Si Ina. Either sa yung dalawa. Si Galyoti. Talagang dahil dyan, ibaboto ka na namin. So, Ako, ayoko bumakas sa Malacanang. Sige, go. Ako na pala, sorry. Ano ang superpower? Yan. Diba, mahilig ka sa mga superhero. Ano ang superpower? Tinanong na namin ilan dito na gusto mo magkaroon na pwede mo lang gamitin sa panunungkulan sa gobyerno. Yan. Si Juan. Si Spider-Man. Bakit? Para masisirita ko lang ang aking ano ba yung sumisirit sa kanya? Yung web. Yung mga corrupt yung web. Tama. Sirit ng web sa- Sapot! para- Sapot pala Tagalog nun. Sapot. Sapot. Oo. Oo, Para sasaputin sirita ng mo. sapot yung mga corrupt. Your friendly neighborhood Calyodi. Ako na ba ito, Ina? Ito na. Last. Huli ko. Last. Ano ang pinaka-memorable sa'yo or your fondest memory na palaging nagbibigay sa'yo ng inspirasyon para ipagpatuloy ang laban at sumuong sa pagkapangulo? Yan. Si Popoy Lagman. Hmm. Hmm? Sige nga, konting kwento. Paano? Anong fondest memory mo sa kanya? Yung memory ko nung makasama ko siya dito siya yung naging chairman namin ng BMP. Talagang tumatagas yung kanyang aspirasyon sa pagbabago ng lipunan, ng mga manggagawa, na dapat ang kilalanin talaga at bigyan ng mataas na pagrespeto ay yung ating mga manggagawa dahil sabi niya, ito yung productive forces, ito yung haligi ng ating kaunlaran ng lipunan, kaya dapat siya itanghal bilang mga dakila at hindi dapat ibusabos. Kaya nung siya mapatay, yun, talagang yun ang aking yung pag-iyak, panghihinayang sa kanya. Okay. Kalyo, di mo Yan. kami nang aalis ha. Okay. Ako na alis. Ako rin, na-miss ko si Kapwa Boy.